Napadaan sa may checkpoint, may nagkatutukan. Nung iyong tignan, thermal scanner, mukhang matapang. Ang frontliner na nag-traffic sana ay sundin, huwag makipag-away. Pag ika'y sinita, thermal scanner na, sana walang lagnat yan. Nagsimula ang sitahan, thermal scanner. Nalubat bigla, naloko na. Sa isang iglap lang ika'y kakabahan. Rectal thermometer ika'y lalabasan. Sa puwit ka tutusukan, subukan mo pang dumaan dyan. What's up mga kapantal? Alright! Okay ba tayo dyan? Kay umuwi sa inyong bahay, lakad mo'y matamlay. Ika'y nagsisi, tusok ang puwet, makulit ka kasi. Ika'y hinarang ng mga frontliner doon banda sa may checkpoint. Pero ang puwet mo nag-alboroto, labas almoranas mo, dugo-dugo ngayon puwet mo, tigas ng ulo. Quarantine na nga, lalabas pa ang loko. Lahat ng frontliners sana gawin ito. Tignan ko lang kung lalabas pa ang loko. Sa sobrang laki ng thermometer, lalabas almoranas mo. Ang frontliner na naninita, sana ay sundin, para COVID-19 nating mapuksa. Kaya wag pasaway para manalo na. Nang dahil sa COVID lockdown lahat tayo. Kaya kayong pasaway, sunod na lang sa gobyerno. Yeah! Rock and roll, what's up mga kapantal? Alright! Okay ba tayo dyan? Rock and roll, what's up mga kapantal? Alright! Okay ba tayo dyan?